May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Nasaan? Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako. May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Nasaan? Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako. May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Nasaan? Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako.
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Kasali. O tapos pahit kapag yung camera. Edit pang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Kasali. O tapos pahit kapag yung camera. Edit pang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Kasali. O tapos pahit kapag yung camera. Edit pang edit ko ito. Visible na ako.
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Sarap. Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na rin ba? Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Sarap. Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na rin ba? Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Sarap. Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na rin ba?
Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Sarap. O, tapi bakit kapag yung camera? Pwede pang edit ko ito. Busy ba na ako? Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Sarap. O, tapi bakit kapag yung camera? Pwede pang edit ko ito. Busy ba na ako?
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos namin. O, tapos pahit ka pag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako ba? Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos namin. O, tapos pahit ka pag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako ba? Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos namin. O, tapos pahit ka pag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako ba?
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasalin. Tapos bakit kapag yung camera? Medyo pang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasalin. Tapos bakit kapag yung camera? Medyo pang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasalin. Tapos bakit kapag yung camera? Medyo pang edit ko ito. Visible na ako.
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Sarap din. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako na. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Sarap din. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako na. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Sarap din. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako na.
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Masarap. O, tapay pahit kapag yung camera. Medyo pang-edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Masarap. O, tapay pahit kapag yung camera. Medyo pang-edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Masarap. O, tapay pahit kapag yung camera.
Pwede pang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Sarap. O, tapos pahit ka pag yung camera. Pwede pang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. Yung sandwich. Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos pahit ka pag yung camera. Pwede pang edit ko ito. Visible na ako.
May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Magkape pa ito paging camera. Kasi pang-edit ko ito. Busy. May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede. Asali. Magkape pa ito paging camera. Kasi pang-edit ko ito. Busy ba na ako ba?
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Sana. Magkapipahit ka pag yung camera. Medyo pang-edit ko ito. Visible na ako na. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Magkapipahit ka pag yung camera. Medyo pang-edit ko ito. Visible na ako na. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Sana. Magkapipahit ka pag yung camera. Medyo pang-edit ko ito. Visible na ako na.
Yung sandwich. May sandwich. Ano? Bakit? Tapi pahit sa paging camera. Edit ko ito. Busy. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Masarap. Tapi pahit sa paging camera. Medyo pang edit ko ito. Busy ba muna ako?
pang-edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Nakasabi. O tapos ipahit ka pag yung camera. Hindi pang-edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Nakasabi. O tapos ipahit ka pag yung camera. Hindi pang-edit ko ito. Visible na ako.
Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Masarap. Tapi pahit kapag yung camera. Pwede pong edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Masarap. Tapi pahit kapag yung camera. Pwede pong edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Masarap. Tapi pahit kapag yung camera. Pwede pong edit ko ito. Visible na ako.
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos Magkapipahit ka pag yung camera. Hindi pang edit ko ito. visible na. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos Magkapipahit ka pag yung camera. Hindi pang edit ko ito. visible na. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos Magkapipahit ka pag yung camera. Hindi pang edit ko ito. visible na.
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Good ko. Tapi bakit kapag yung camera? Medyo pang edit ko ito. Busy ba namin? Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Good ko. Tapi bakit kapag yung camera? Medyo pang edit ko ito. Busy ba namin? Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Good ko. Tapi bakit kapag yung camera? Medyo pang edit ko ito. Busy ba namin?
sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. O, tapi bakit kapag yung camera? Medyo pang-edit ko ito. Busy ba namin? May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. O, tapi bakit kapag yung camera? Medyo pang-edit ko ito. Busy ba namin? May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. O, tapi bakit kapag yung camera? Medyo pang-edit ko ito. Busy ba namin?
Yung sandwich. May sandwich. Ano? Pwede po. Bakit pa yung camera? Hindi Hindi pa nga dito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pa nga edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pa nga edit ko ito. Visible na ako.
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Actually. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible na rin. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Actually. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible na rin. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Actually. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi
Pwede pang edit ko ito. Visible mo na rin. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Action natin. Tapi kahit kapag yung camera. Pwede pang edit ko ito. Visible mo na rin. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Action natin. Tapi kahit kapag yung camera. Pwede pang edit ko ito. Visible mo na rin.
May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Good din ko. Tapos na rin. O, tapos kahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo namin na. May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Good din ko. Tapos na rin. O, tapos kahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo namin na.
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos namin. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin. Wala lagi kang sabon. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos namin. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos namin. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin.
Wala ka ng trabaho na yun. Yun yung last eh. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Nasaan yun? Tapi pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako. Nakawin dito mo. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Nasaan yun? Tapi pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako.
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos na namin. Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako na. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos na namin. Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako na. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos na namin. Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako na.
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Good din ko. Kakasalamin. Tapi pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin ba? Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Good din ko. Kakasalamin. Tapi pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin ba? Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Good din ko. Kakasalamin. Tapi pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin ba?
sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Good din po. Masarap yun. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Good din po. Masarap yun. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin. Kali nga. Ito yun. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Good din po. Masarap yun. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin.
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Nakasarap yun. O, tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako lang. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Nakasarap yun. O, tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako lang. Ay, higa mo na. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Nakasarap yun. O, tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako lang.
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Pasalamit. Magkapipahit ka pag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible na ako. Ano yung sino? Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Pasalamit. Magkapipahit ka pag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Pasalamit. Magkapipahit ka pag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible na ako.
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasalan. Tapi pahit kapag yung camera. Edit ang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasalan. Tapi pahit kapag yung camera. Edit ang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasalan. Tapi pahit kapag yung camera. Edit ang edit ko ito. Visible na ako.
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Pasanin. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Pasanin. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible na ako. Yung sandwich. May sandwich? Hmm?
Ano? Bakit? Pwede ko. Kaksanin. O tapos pahit kapag yung camera. Pwede pong edit ko ito. Visible na rin. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kaksanin. O tapos pahit kapag yung camera. Pwede pong edit ko ito. Visible na rin. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kaksanin. O tapos pahit kapag yung camera. Pwede pong edit ko ito. Visible na rin.
month, ay dito sa intersection. Sa Amerika. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos na lang. O, tapos pahit ka pag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible na naman. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos na lang. O, tapos pahit ka pag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible na naman.
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Good din. Sarap. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Biscuit na. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Good din. Sarap. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible na. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Good din. Sarap. O, tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible na.
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Kasali. Tapos pahit kapag yung camera. Pwede pang edit ko ito. Visible na po. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Kasali. Tapos pahit kapag yung camera. Pwede pang edit ko ito. Visible na po.
Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos na lang. O, tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible na ako na. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos na lang. O, tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible na ako na. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos na lang. O, tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible na ako na.
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasama na. O, tapos pahit ka pag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasama na. O, tapos pahit ka pag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na rin.
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Kasali. Tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na po. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Kasali. Tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na po. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Kasali. Tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na po.
Baka napunta mo na yan. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kakaranin. Tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako. Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kakaranin. Tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako. Yung sandwich. May sandwich?
Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Sasara niyo. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako ba? Wala akong pinutang. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Sasara niyo. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako ba? Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Sasara niyo. O tapos pahit kapag yung camera. Hindi pang edit ko ito. Visible mo na ako ba?
sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Paksalan yun. O, tapos pahit kapag yung camera. Pwede pong edit ko ito. Visible mo na rin. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Paksalan yun. O, tapos pahit kapag yung camera. Pwede pong edit ko ito. Visible mo na rin. Yung sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Paksalan yun. O, tapos pahit kapag yung camera. Pwede pong edit ko ito. Visible mo na rin.
Yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasalanan. O, tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang Visible mo na ako. yung sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasalanan. O, tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako.
sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Asan? Tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na rin ba? Oh, sir. May sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Asan? Tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na rin ba? Realms were on mine. And yet it's Puro bonsai. May sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Asan? Tapos pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na rin ba?
sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. Tapos O, tapos pahit kapag yung camera. Pwede pong edit po ito. visible na po. May sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. O, tapos pahit kapag yung camera. Pwede pong edit po ito. Visible na po. May sandwich. May sandwich? Hmm? Ano? Bakit? Pwede po. O, tapos pahit kapag yung camera. Pwede pong edit po ito. Visible na po.
Ang dali. I want to tell you that it's you. You're everything. You're everything. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede. Tapos pahit kapag yung camera. Kasi kung edit ko ito. Busy. Dali. Kanta mo na. Ba't naka-lipstick ka pa? Yung sandwich. Yung sandwich. Sa aking damit ko, hindi ko nakita Hmm? Ano? Bakit? Pwede. Tapos pahit kapag yung camera. Kasi kung edit ko ito. Busy ba muna? Somebody else can feel my Oh, tayo. Namatay wari sa to. Wari ako mo. Yan. Oh, look in your eyes and I can see. You're so dangerous, baby. You're not my
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede. Asan? Magkapipahit ka pag yung camera. Samahan mo to si Arsene. Medyo pang edit ko ito. Busy Samahan ba daw siya. Kukuha daw siya ng almusal niya. Ayaw mo kumain ka na ng kanin. Diba? Na? Ha? Oh! Yeah! Ah! Tapos, pagkabalik ko, ano mo pa, ganun na. Wala ko dito. Kayo ang dalawa ay virtual. Ate! Ay! Ano yung pera mo? Bakit? Sandali lang. Ginagamit ko naman yan sila. Hindi kasi. Yung sandwich. Yung sandwich. Walang doon sa kanya ng awit. Hindi ka gamit dito, oh. Sandali lang. Yeah, puro Roblox. Hmm? Ano? Bakit? 20, Pwede. Asan? 22. Magkapipahit ka pag yung camera. Wow, nag-share! Medyo pang edit ko ito. Busy ba naman? Ako mag-charge sa tapos na. Hindi. Kapag na inalis na siya, inalis na na to. Sabi mo, dalawa, gusto ko may sauce, ah. Hindi ko lang tawag sa'yo. Ano kakamdahin ko? Galing mo, no?
May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos na. Magkapipahit ka pag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako. May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Tapos na. Magkapipahit ka pag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako. May sandwich. May sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na ako.
Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasarali. Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Visible mo na rin. Ito man. Okay, ano yun? Ito mo ano? Puta, pati naman yan. Puta. Patayin na ako mo. Yung sandwich. Yung sandwich. Sawa-sawa na ako yung unubo. Hindi ko nakaramdaman pagod. Hmm? Ano? Bakit? Nililis ko na rin yung kanan mo eh. Tapi pahit kapag yung camera. Hindi ko kasi lang. Medyo pang edit ko ito. Ayan. Ha? Hindi ko kasi lang. Visible mo na rin. Ha? Tapos nakarami yan, di naman yung maubos ako. Huwag yung ulang ano. Baba ko to naman. Isilaw. Oo, minumo ka. Yung sandwich. Yung sandwich. Hmm? Ano? Bakit? Pwede ko. Kasarali. Tapi pahit kapag yung camera. Medyo pang edit ko ito. Ano yan? Ito ba titira? Welcome ba? Welcome.
Sabi ko sa'yo, di pa bili ka ng box. Para yung sabi ko, di ba? Kaya sa lalagyan. Ano to tita? Ba't gumagalaw yung cellphone mo? Ayun, ako na